So mga paps, ngayong araw pala may konti akong i-share sa inyo. Sana makatulong tong video na to in case na magkaroon kayo ng palya sa inyong sasakyan. So simulan na natin to mga paps. So ganito mga paps, meron ako ipapakita sa inyo na problema. Ang gagawin ko ngayon, pupunta ako sa loob, i-start ko yung sasakyan. May papakita lang ako sa inyo. So ito mga paps, ipapakita ako sa inyo Yan, tingnan nyo. Ini-scan ko to gamit tong regular na scanner lang Tingnan nyo, papakita ko. Grabe mga paps. Nanginginig ang makina, di ba? Palyado siya. Tingnan nyo. Kung o-observehan nyo yung mga yan, yung 2, 3, 4, 0, yung misfire count. Pero tingnan mo dito sa 1. Ayun 199. Ayun Ayan. Ito yung cylinder 1 data. Ito, misfire count. Ayun 199. Ito nga 79. So pareho lang yan. Ngayon tignan nyo mga paps. So ito nagko-confirm na may problema yung yung cylinder 1. So ito mga paps, pakita ko lang sa inyo to. Yan. Kung mapapansin nyo, maalog yung makina, di ba? Tignan nyo gagawin ko. Sa sample ako sa dalawang cylinder. Ito, tignan nyo. Yan, walang reaction yan. Tapos, tignan nyo, walang kuryenteng binibigay yan. Yan, walang kuryenteng binibigay yan. Unlike dito, yan, lalong nanginig, di ba? Yan, may kuryente yan mga paps. Hindi ko maano Ang galing ko. Yan. Tapos tingnan nyo. Ayan may kuryente yan Ayan may kuryente binibigay mga paps. Ito wala. Yan, hindi ko alam kung bakit. So ayan mga paps. Patayin ko muna makina. Pero mga paps, pasensya na. Humingi akong dispensa kasi hindi pala ganon ka-accurate yung yung tester method. Bakit? Papakita ko sa inyo to mga paps. Yan. Pakita ko lang Ito, pag tinest ko to, yan, 0.37, 0.36. So may value naman siya, okay naman. Ngayon test natin yung isa, to. So nakita nyo may value rin mga paps. Yan. Ganun din yan dito, meron din yan. So meron ako nakukuha yan. Okay? So hindi ko na-test yung isa. So ganun mga paps, kahit pala nakikita nyo na good yung reading dito sa sa multi-tester, may pagkakataon din pala mga paps na na posibleng sira yung yung ignition coil. So ganito mga paps, ang gagawin ko ngayon, ibabalik ko yung yung ignition coil na good. Ito, yan, ibabalik ko na yun dito. Yan. So balik ko na yun dyan, tapos nun, i-connect ko na siya, tapos ipapakita ko sa inyo uli yung yung misfire count ng ng bawat cylinder. So kabit ko na muna to mga paps. So ayan mga paps, na nakabit ko na yung yung good na ignition coil. Ngayon, punta na tayo sa loob. I-start ko yan, tapos papakita ko lang sa inyo yung misfire count. So, okay mga paps, yan. In-start ko na yung makina. Ngayon, titingnan natin kung meron siyang kung ilan yung misfire count niya. Mga paps, chinek ko to, in-scan ko to ng gamit yung ibang scanner ko. Wala ko nakuhang DTC, malinis yan. Pero pumapalya siya. Ngayon, papakita ko sa inyo to mga paps. So, ayan mga paps, tingnan nyo. Ayan. Nasa yung cylinder 1 ko. Ayan, zero count na yung cylinder 1 ko. Wala namang iba, hindi natin kailangan. Yan, sa cylinder 1 tayo may problema So, ayan. 0 at saka 0. So ito mga paps yung makina. Tingnan, pakinggan nyo. Ayan tingnan nyo maigi. Yan, hindi na siya naalog, tulad ng kanina. Ayan. Sa pambihira. Ito mga paps. Yan. Ito may problema. Ayan. So mga paps, hanggang dito lang yung video ko. Sana nakatulong tong video na to in case na
to-troubleshoot kayo kung saan nanggagaling yung palya ng ano nyo, ng sasakyan nyo. Ngayon sa case na to, yung palya niya, nakita natin sa cylinder 1. Napakagaling lang kasi kahit na pumapalya yung sa cylinder 1 natin, yung ignition coil, hindi pa rin nadedetect sa scanner, hindi pa rin nakukuha yung DTC niya. Pero nung ginamitan natin ng data stream, ginamitan natin ng live data, nakita natin yung mga datang pumapasok sa bawat cylinder, kitang-kita natin na merong misfire sa cylinder 1, etong side na to. Tapos noon, tinest natin lahat yan ng gamit ng tester, goods naman yung reading. Pero nung isa-isa na nating isa-isa nating chinek kung may lumalabas na kuryente, eto, walang nilalabas na kuryente. Sa iba naman meron. So pasensya na mga paps ha, hindi pala ganun ka 100% kapag gagamitin nyo yung resistance checking. So mas mainam talaga makita nyo actual kung nagbubugay ng kuryente, or pinaka safe kung meron kayong OBD scanner para kahit paano makita yung misfire count ng bawat cylinder. So paano mga paps, huwag nyo nga palang kalimutan i-like at subscribe ang channel ko para makagawa pa ako ng gantong basic na video. Huwag nyo rin kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa video na ginagawa ko. Paano mga paps, hanggang sa muli.